special driver. Pumunta natin si Shal kasi nga may ibibigay daw siya sa mga bata na regalo. May nagpabigay lang nung regalo para sa mga bata. Malalaman niyo mamaya kung ano na galing sa fans. So, gusto din namin magpasalamat kasi kahit hindi ko kilala, anonymous ayaw magpakilala. Gusto basta anonymous, yun na yun. Hindi siya nakikilala, pero magpapasalamat pa rin ako kahit di namin kilala yun nagbigay. Siya yung nagdadrive. Hi guys! At ngayon, lalabas ulit kami sa Makosipin. Kasi pupuntahan namin si Shal. Tapos, ano oras na ba? Mag 4 PM na guys. At paghulat ka naman. Mag 4 PM na. Ayan, malapit dito lang yan sa apartment ko sa labas. Pupuntahan namin yun si Shal, susunduin namin kasi may iaabot siya sa mga bata. Ayan, may panibago na naman akong tumubo sa leeg. Alam niyo guys, sa totoo lang guys mas hindi naman sana namimili nababaitan talaga ako kay kay Kat. Kasi sa lahat ng kasama ni Idol Mariano, guys, sa lahat ng mga nakasama ni Idol Mariano kasi, siya yung tinuturing na ate. Siya yung ati-atihan ni Mariano pag nag-aaway sila ni Idol Cindy. Kung napapanood niyo po yun guys, ang mga live po nila doon sa Isway before, na si Kat talaga ay tumatayo talaga yan, nag-a-advise kay Idol Mariano. Minsan naman, nag-a-advise naman siya kay Idol Cindy. Minsan si Lexie naman yung nag-a-advise doon kaya Idol Cindy pagka nagtatampuhan po yung dalawa. Guys, kaya talagang mga kaibigan sila ni Idol Mariano at Cindy guys. Kahit nasabihin mo na may mga issue po na hindi, sadyang natural talaga yun sa magkakaibigan. Pero ngayon talaga nakakamiss talaga itong mga taong ito. Ayun. Ayan, paisipin na ako na. At syempre, ang ating special driver. Pumunta natin si Shal kasi nga may ibibigay daw siya sa mga bata na regalo. May nagpabigay lang nung regalo para sa mga bata. Malalaman niyo mamaya kung ano na galing sa fans. So, gusto din namin magpasalamat kasi kahit hindi ko kilala, anonymous ayaw magpakilala. Gusto basta anonymous, yun na yun. Hindi siya nakikilala, pero magpapasalamat pa rin ako kahit di namin kilala yun nagbigay. Siya yung nagdadrive. Ayun ako yun pa. Guys, nagbigay, nagtiwala po kay Kat. At meron din po akong kaibigan guys. Ayaw kong i-drop mo po kasi at ayaw kong banggitin pangalan niya. Talagang napakabait na kaibigan nitong taong ito. At nung time na yun guys na talagang kailangan din talaga ni Kat ng tulong po. Isa po yung kaibigan ko po ay talagang tinulungan po talaga si Kat. Kasi nga sabi niya napakabait na kaibigan po itong batang ito. Napakabait na kaibigan si Kat talaga. Sa Mardy, kay Idol Cindy at Mariano. At hindi lang naman kay Idol Mariano at Cindy po, sa lahat ng mga kasama niya sa Isway. Kaya si Kat talaga, masasabi ko talaga guys na talagang mabuting kaibigan. Mabuting kaibigan to. Okay. Hindi ko alam kung bakit Bakit ba? Baka bungga mo. Wala na siya tiwala sa akin mag-drive simula nung
Siya na yung nagda-drive nito. Wala na siya sa akin tiwala. Bihira na ako makapag-drive nito, guys. Sobra. Wait lang. Nababaitan ako kay Kat, guys. Ito lang, yung mata niya. Oh, ayan. Nung Paalis usap na na kami. mabait na tao. Sige na lang mamaya. Gusto ko makita yung reaction ng mga bata eh. Kung ano magiging reaction nilang dalawa. Mamaya, pag nakita nila yung regalo. Go, Kat! So yun guys, nandito na kami sa tapat ng bahay ni Nashad. Tingnan ko lang kung... Nakita tayo? Hindi niya. Special na kayo sa mukha ko. Walang kaayos. Shad! Nakakamiss din sila, ano guys, yung mga tao ito. Alam mo, sa totoo Shad! Alam nyo guys, sa totoo lang guys, namimiss ko itong mga batang ito. Namimiss ko sila kasi ang tagal ko na silang hindi nakita simula nung, yun nga, alam na yung issue natin sa Isway. So, hindi na po ako nagre-react sa kanila. Ito, first time ko itong reaction po kay Kat. At saka nung nakarama kay Lexie po, first time ko rin po na mag-reaction dun sa kanila. Nababaitan talaga ako kay Kat talaga. Ate yung tawag ko sa kanya, o kuya niya. Sino mas matanda sa amin dalawa. Basta, Kat, go ka lang sa ginagawa mong yan. Napakaganda yan. Alam nyo, yan po yung pangarap ko talaga sa buhay guys, na tumulong sa mga kabataan, tumulong sa mga taong na hindi nakakain sa lansangan. Kaya very good, very good. Nice, nice. Hana pala yung pangalan. Alabasin ko na. Hindi, ito na. Nasaan? Nandyan si Ana. Ana. Excited guys. Woo! Ugly mo daw, wait lang daw. Wait lang. Tatanong ko sa kanya kung sasama pa siya o tayo na lang yung kukuha. Go, Kat. Tinat ko na siya. Sige. A few moments later. Pinababa na kami ni Hana Pops. Hana Pops. Nag-iad lang. Driver niya. Pupunta na kami sa kanila. Natatakot ako dyan sa hagdan na yan. Mapapat kasama kita. Naglag na ko. Dali. Oh my God! Ano to guys? Ika lang. Kasi hindi ko matatakot. Parang bibigyan. Sandali lang guys. Nakakatakot. Ano to guys? Siguro guys, love team to ni Kat. No, bagay sila. Go. Supportahan natin to guys. Mukhang okay. Ay, wow, cute. Ay, sorry. Wala kang galak, no? Ano pa sa ikaw mag-ano yung edit eh. Ang cute. At, ay, ito pala. Ba't susundan ko yun? Palang pupunta. Oh my God. Okay. Oh, salamat pa. Ako lang. Sige po, thank you, tatay ni Shad. Napasasyalan ko naman si Shad. Dalawa kasi yun para dun sa dalawang bata. Napagmahal sila sa bata. Ako ba galing? Kanina pa kami doon. Kita niyo damit ko dito na ngayon. Saan ako galing? Sa ano? Hindi galing ako doon. Ano ako? Nakakatuwa naman. Hindi na ako makapag-vlog na dyan. So yun lang. Yun na lang. Mga bagong Ilan mo ako na? At kami ay aalis na. Hindi ko na sana papasamahin kasi wala. Hindi na siya matin. Wala na kaming gas. Pero sabi niyo, mga masahe na lang daw siya. Kaso ano oras ka uwi? Baka maano ka kasi na...
Baka kasi ubusan ka ng jeep. Baka maubusan ka ng jeep. Ano na 8? 8? Okay. Thank you po. Ate sa ang tatay ng Nana. Ha? Siyempre naman. I-invite kasi namin. Ayaw. Masya ka ba? Ito nga nakakita namin kayo. At titingnan ko ang reaction ng mga chikiting ko kapag nakita nila to. Wow, gusto ko magpasalamat. Ang ganda, ang cute. Saan mo yun na ano? Ano yun, pinadala ng ganyan, ha? Hindi, pinadala siya sa akin. Pinadala siya ng fan. Ay, ang ganda. Ano naman siya, ayaw niya magpapilala. Pero thank you, ate. Thank you po, ate. Maraming salamat. Ayaw niya magpapilala kasi amin yun. Ano naman? Thank you. Ay, sorry. Thank you, May isa mga... sa pinapala ko na sa'yo. Oh, ano yun? Mamaya. Sige, sige. Of course. At maraming salamat din sa napaka-cute na bike na binili ni Shao. Thank you din, thank you. Mahal nga yun. Thank you so much. Ayan guys. Bye. Mamaya na ulit guys kasi paalis na kami. Papunta na kami din sa mga anak ko. At titingnan natin kung anong react. Mga taong tumutulong. Sabi ko nga sa inyo guys yung mga tunay na tumutulong talagang hindi sila nagpapakilala. Kasi hindi po sila nagpapasikat sa tao. Hindi po sila alam mo yung pinupront nila yung ganun na tumulong ako dyan, tumulong ako sa ganito. Iyan po yung mga taong talagang mayroon po pusong matulungin. At mayroon pong pusong talagang willing po talaga alam mo yung dumamay sa kaibigan. Katulad ni Kat talagang ano tawag ito. Yung taong tumulong kay Kat sa ganyan, ako na mismo magsasabi, marami pang blessing po na dumating sa iyo kung sino po may tumulong sa iyo. Ate Kat, pagpapalain yung tao na yun. Action! Reaction ng dalawa. Kaso, sa'yo na. Nakikita pa ng ano. Tingnan natin kung anong Dapat iba-vlog ko yung pagbilis doon sa, Pagbilis? doon sa mga bike. Kaso, nakalimutan ko yung cellphone ko nabayad na. Gagawin ko, papaalisin ko pa yung ulit yung mga basket tsaka yung training wheels. So, hindi ko na siya na-vlog. Kaya sorry hindi ko siya na-vlog, pero nagpaalam pa naman ako sa vlog ko. Pero kalala mo siya? Fan, anonymous lang. Tapos nag-chat siya sa akin. Siyempre ako naman, di ba alam naman nung mga ibang fan niya na nire-replyan ko talaga sila kahit di sila magbigay o magbigay sila, gano'n. Nire-replyan ko talaga kahit hi, hello lang, gano'n. Meron ng mga fan yan kahit tanongin mo sila. Di ba? Nag-survey, no? Pero thank you talaga. Thank you din sa'yo. Siyempre. Nagulat ako kasi, kahapon ano nagsabi pala? siya na susunduin ka. Kaso sabi ko, si mama kasi mamamalengke, tinamahapon na nga. Tapos umalis din kasi kami, unta kami ng SM kasi sa SM kasi may pinaayos kami. Tapos sabi ko, hindi ko alam kung masusundo ka namin. Kaya bala ko siya na mamasahe ka na lang papunta doon. Tapos natin ka na lang namin. Kaso, yung bike na. Yun nga. Kaso may bike ay nako. Hindi pala siya pwede magbiyahe, yari. Kasi bigat din, di ba? Bigat din ha. So, yan. Mamaya na lang. Go, go, go! Para malaman natin kung anong reaction ng dalawang bata. No? Ito parang wala na. Gusto mag-drive lang ako. I'm gonna drive because I love to drive. Yung kilay ko meron na, guys. Doon sa vlog ko, wala. Sabi ba ni Lola ng Ray? Hindi naman. Ikaw na yung mabos sa sarili mo lang niya. Kasi, Hinibash niyo ako sa ilang piraso kong bangs. Hindi na ako magbabangs na. Hindi na talaga ako. Last na to. Hindi ko na ito gagawin. sigurado ka. Text man. Oo. Text mo mga tayo man. Kaya sabi niya, may 1K ako pag nag-bounce ko Hindi ulit. na nga. Ayoko, hindi na bagay. Hindi na bagay sa akin may bangs eh. So, yun. Later na lang ulit guys. Goodbye. 6.5 hours later. Ako half hour pa At naman. nandito na kami sa bahay. Nabot na kami ng gabi. Hindi naman gabi, ano? Dilim. Dilim. Ha? Wala, go! Nari, papasukin mo. Baba. Hindi, wait lang. Ma! Uy. Ayan. Sa labas. Mama!
Tawagin mo si Ma'am si, dali. Hmm. Wait lang. Pasok kayo doon, pasok. Mama, papasokan na sila, dali. Papasokan na sila. Ako yung Pasok na bata. Wait lang. Oh, babe. Wait lang. Oo. Sa dulo. Secret, tita! Dito na nga kami sa Kumis mo ako, tita. hinawakan ko yung puwet eh. Ano yan? Malamot daw Ah, kasi. okay. Kala ko ano. Diba blindfold natin? Yung walang bata kasi meron kami sa kanilang dalang regalo. Dali, ba-blindfold ko kaya, may regalo ako. Ba-blindfold natin. Christmas. Christmas, siyempre. Thank you. Ay, si Kuya PJ. Ha? Upo lang ha. Walang gagalaw. Walang gagalaw. Dito, upo. Wala man tatanggal ng ano, ha? Ng Walang mask, ha? tatanggal ng mask. Ayan na guys. Uy, nakaangat. Yan, wala. May nakikita ba kayo? Wala ka nakikita. Sigurado ba? Nakakahinga pa ba kayo? Sino kayo hindi mabibigyan? Ready na ba kayo sa regalo sa inyo? Ano bakit? Excited yung isa eh. Oy, huwag malikot. Ano sasabihin? Malikot. Ano sasabihin niyo muna? Alam nyo guys, may naalala tuloy ako guys. Nag-iisang junior ko. Ang junior ko, ang baby ko. Naalala ko pagka ganyan guys, pag umuwi ako sa bahay. Pag umuwi ako sa bahay guys, malayo pa lang, tatawag na guys sila, Daddy! Yay! Gagan na agad yun. Tuwang-tuwa yung bata. Pag mga ganyan guys, talagang nakaka-touch guys. Oh, ay ganito din ang nadahan. Wala akong magbabantay. Kahit anong mangyari yung tatanggalin. Ha? Ready na kayo dalawa? O, tara. Dali. Tara, dali. Huwag ka na magsinilas. Okay na. Oh, binaba na ba? Binaba. Walang iba. Ay, hindi pa. Wala pa. Binonggo. Napakawala kaya talaga. Oh, sweet. Sayang. King! Nakko po, nalaman na ata. Hindi na kunan. Oh, diretso lang, diretso. Wala maglapit. Hawakan niyo yung kamay para hindi maibaba yung kamay. Huwag kayong nasisilip ha. Kaya ka ng mga kamay para hindi bababa yung face mask. Pagbababa, ha? Mabigat. Wait lang. Alo. Natanggal na nila yung blindfold kanina, hindi lang nakunan. Pero meron ng bike si Tonton. Thank you kasi nagbigay. Bunso. Anong reaction mo, Tyler? Ano sasabihin? Thank you. Ikaw, di ka mag-thank you? Ate, ito'y sa'yo dito ka. Dito ka sa may ano. Likod. Sa likod. Ako naman. Ganda, no? Aangkas mo ba si Tyler dyan? Aangkas mo si Tyler. Diba? Yan, wala kang bike. Wow, tuwang-tuwa yung bata. Kawawa naman si Tyler. Walang Iyak yan! kawawa naman ako. Tawa lang siya. Tingin ka sa likod mo. Tuwang-tuwa yung bata. Galing. Sana all. Nakita niya. Gumalan agad yung mata niya. O, dandan. Saya naman. Wag didiretso dyan ha. May aso. Yay. Parang mataas. Baba na lang natin yung ano mamaya. Yung sa may... O, ibababa na lang. Gusto ni Mamsi wala. Tita, ano daw? Makakasama ng loob. Ang wala. Dalawa pa. Ako nag-aalaga ah. Hindi ko nagustuhan kasi wala ako. Saan mo ha? Thank you
Ops, dito muna kayo. Thank you. Oo. Dapat pagmamaneho, dahan-dahan lang ha. Uy, ang ganda. Ako puro lalaki pa. Naku po yung junior ko, ganyan ganyan. Ito rest lang. Halika dito ka lang. Oh, thank you kayo, dali. Thank you. Akala, ano masasabi mo? Dito ka muna tumawag. Thank you kayo sa nagbigay. Ano masasabi mo? Akala mo wala ikaw. Ha? Ha? Akala mo ba wala ikaw, bay? Magsalita ka naman, anak! Akala mo wala ikaw, bay? Ha? Paano mo nakita yun, bay? Lalagyan natin ang sarili yung face mask. Sinilip mo? Ha? Sinilip mo? Hindi. May bike ka? Saya-saya naman nila. O yan, every morning makakapag-bike na kayo. Oo. Na-surprise naman pang Ayos! Diba, Guys, Saya naman sila. ano na naman yan guys eh. Sayang hindi na Yung katuwaan ng mga bata kasi guys eh. Ganyan lang naman kasimple yung mga bata. Pero ang laki na po ang abot na hanggang langit yung saya ng mga bata. And of course, yung nanay po ng bata, yun ang pinaka ano talaga, yun ang pinaka kumbaga na pinakamasayang masaya. Dahil po ang anak niya napasaya niya. At syempre po sa taong nagbigay mismo na blessing na yan. Kaya ayos talaga. Ayos na ayos. yung pagbili. Kanina yung pagbili. Kaya lang wala si Ma'am Sipa pa. Magagayt, ano na naman, alalay na naman. Dali. Tanggalin mo na dapat yung... Ang ganda ng ano nun eh. Oo, Yung... preno ikaw, preno. Ibaba na lang natin kasi hindi masyadong abot. Ayun o. Diyan lang o. Baba muna. Hindi na natin yung plastic. Yan. Gusto ko din magpasalamat, syempre, dun sa nagbigay. Yan. Anonymous siya guys, di ba? Explain mo daw ba't anonymous? Kaya anonymous kasi siguro for security. Oo. At saka for privacy. Oo. Pero thank you po. Sayang hindi ko na na-vlog yung pagbili ng mga bike. Kasi nagmamadali ako. Babaan. Tapos naiwan pa yung cellphone ko. Ano ba? Masaya ka ba? Grabe. Ganda. Yan, unit na. Ikaw ba? Ba't malungkot ka kanina? Ha? Bakit ka malungkot kanina? Ha? Akala mo wala. Yung mukha niya eh, pinagsusuntok natin. Ako meron, ikaw wala. Nakakatuwa na guys, no? Mamaya na to, labugguntingin natin. Simpleng bagay, pero masaya yung mga bata. Ang ganda ng kulay nito eh, no? Wala na kasing ganyan, ganito na lang yung natira. Ops! Yung mga plastic, wawalisan ni Tyler. Dalawa yung mga plastic, ha? Diba? Diba guys? Natuwa yung mga bata. Ayan, mayroon na silang bike guys. Masaya, masaya. Masaya. Okay guys, hanggang dito na lang ang ating reaction for today guys. Talagang Mag-thank you na tayo, dali. Thank you po. Thank you so much. Maraming salamat. Thank you din sa nagbigay ng mga bike sa mga anak ko. At kung sa ibang nagbibigay pa, thank you din sa inyo. Maraming salamat. Sabihin mo. Oh, dali. Thank you din kay Sean kasi tinulungan niya na bumili ng bike ng anak ko. Pang surprise sa kanila. Goodbye na! Bye-bye! Bye guys! Bye-bye! Bye-bye! ayan guys. Hanggang dito na lang po ang ating reaction today.
Ayan guys, napakabait talaga ng mga taong may tiwala at may pusong mapagbigay sa kapwa. Katulad po ni Idol Kat po, tinulungan po ng ating mga humahanga sa kanila at mga nagtitiwalang tao sa kanila. Kaya congratulations po sa iyo, Kat, dahil napakabait mong tao, maraming nagmamahal sa iyo. Andito po ang Marley Nation po, mga kaibigan po ni Idol Mariano, patuloy na sumusuporta sa iyo. Pagpatuloy niyo po ang iyong hangarin sa buhay. Siyempre po sa mga anak mo. At of course, salamat guys sa lahat po na pagsama sa akin sa reaction ngayon, guys. Thank you so much po. At of course, kung kayo bago pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. Mabuhay kayo. Salamat po sa lahat.